Banwaan nin Karamoan sa 4 distrito kan probinsya nin Camarines Sur, isinairarom na sa infected zone category ngunya na pagkaaldaw kan Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry, kausakan African Swine Fever. Mili nag-istar sa Maynila, dai na tatao magtaram ning Bicol. Mili nag-istar sa Maynila, dai na tatao magtaram ning Bicol. Marhay na aga, marhay na udto, marhay na banggi sa Indogabos. And welcome sa part 15 ng i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. Ngayon naman, mag-share ako ng 15 Bicol words na nagsisimula sa letter M. If you want to learn more, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Heto na ang 15 Bicol words na nagsisimula sa letter M. Tara, puunan ta na! Number 1, maluto. Maluto. Sa Tagalog, kanin. Kanin. Maluto. For example, tutong na maluto. Tutong na maluto. Sunog na kanin. Sunog na kanin. Sunog na kanin. Maluto. Maluto. Number 2, marigoso. Marigoso. Sa Tagalog, ampalaya. Ampalaya. Marigoso. Marigoso. Dai mapait si marigoso na tigluto niya. Dai mapait si marigoso na tigluto niya. Hindi mapait ang ampalaya na niluto niya. Hindi mapait ang ampalaya na niluto niya. Marigoso. Marigoso. Next, number 3, mayo. Mayo. Sa Tagalog, wala. Wala. Mayo. Mayo. Halimbawa, mayo na namang internet. Mayo na namang internet. Wala na namang internet. Wala na namang internet. Mayo. Mayo. Next, mungaw-mungaw. Mungaw-mungaw. Sa Tagalog is parang inaantok. Inaantok pa. Inaantok pa. Mungaw-mungaw. Mungaw-mungaw pa siya kapag duman ko sa inda sa bagong aga. Mungaw-mungaw pa siya kapag duman ko sa inda sa bagong aga. Inaantok pa siya nung pupunta ako sa kanila kaninang umaga. Inaantok pa siya nung pupunta ako sa kanila kaninang umaga. Mungaw-mungaw. Mungaw-mungaw. Number 5, muro. Muro. Sa Tagalog, daliri. Daliri. Muro. Gatok ang muro niya. Gatok ang muro niya. Maga ang daliri niya. Maga ang daliri niya. Number 6, madi. Madi. Sa Tagalog is kumare. Kumare. Pasain ka, madi. Pasain ka, madi. San ka pupunta, kumare? Saan ka pupunta, kumare? Madi. Madi. Number 7, madya. Madya. Sa Tagalog, halika. Halika. Madya. Madya. Madya na digdidig ka na masupog. Madya na digdidig ka na masupog. Halika rito, wag ka nang mahiya. Halika rito, wag ka nang mahiya. Madya. Madya. Number 8, manay. Manay. Ito yung tawag sa mga nakatatandang kapatid ng babae. Manay. Manay. Sa Tagalog is parang ate. Manay. Pwedeng manay or manay. Naaring maagom si manay mo. Or naaring maagom si manay mo. Naaring maagom si manay mo. Number 9, manoy. Manoy. So kung kanina, manay. Ngayon naman, manoy. Manoy. Ito naman tawag sa mga nakatatandang kapatid na lalaki. Or kuya sa Tagalog. Manoy. Noarin mauli si manoy mo. Noarin mauli si manoy mo. Kailan uuwi ang kuya mo?
Kailan uuwi ang kuya mo? Manoy. Manoy. Next, number 10. And mati. Mati. Sa Tagalog is parang pakiramdam or nararamdaman. Pakiramdam or nararamdaman. For example, maraot ang mati ko. Maraot ang mati ko. Masama ang pakiramdam ko. Masama ang pakiramdam ko. Mati. Mati. Number 11. Mi. Mi. Sa Tagalog, namin. Namin. Mi. Di ko amin na subago ang module. Di ko amin na subago ang module. Kinuha na namin kanina ang module. Kinuha na namin kanina ang module. Mi. Mi. Next. Number 12. Mientras tanto. Mientras tanto. Sa Tagalog, samantala. Samantala. So, yung mientras tanto ay usually ginagamit sa mga news article or TV or radio news program. For example, meron ako nakita sa Facebook na article na ginamit yung word na mientras tanto. Eto, babasahin ko. Ito yung article na nakapost sa Bicol News 24/7 Facebook page. Banwaan nin Karamoan sa 4 distrito kan probinsya nin Camarines Sur isinairarom na sa infected zone category ngunya na pagkaaldaw kan Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry kausakan African swine fever. Mientras tanto, 7 banwaan sa probinsya ng Catanduanes nagsagibo ning depopulation kan mga kaorigan na tinamaan kan nabanggit na helang. Mientras tanto. Mientras tanto. Number 13, murusdot. Murusdot sa Tagalog is nakasimangot. Nakasimangot. Murusdot. Murusdot mambagayan permi or nakamurusdot mambagayan permi. Nakasimangot naman yan palagi. Nakasimangot naman yan palagi. Murusdot. Murusdot. Next, mili. Mili sa Tagalog is porke. Porke. Mili nag-star sa Maynila, dai na tatao magtaram ning Bicol. Mili nag-star sa Maynila, dai na tatao magtaram ning Bicol. Porke tumira sa Maynila, hindi na marunong magsalita ng Bicol. Porke tumira sa Maynila, hindi na marunong magsalita ng Bicol. Mili. At last but not the least, number 15, maray. Maray. Sa Tagalog is mabuti. Mabuti. Or pwede rin maganda. Maganda kung gagamitin mo siya sa sentence na magandang araw. Maray na aldaw. Or kapag tinanong ka naman kung kumusta ka, maray man. Maray man. Mabuti naman. Mabuti naman. Or maray ta nakaabot ka. Maray ta nakaabot ka. Mabuti naman nakarating ka. Mabuti naman nakarating ka. Maray. Maray. That's it for today. Sana marami po kayo natutunan. Abangan nyo pa po ang mga susunod kong videos about Bicol Tagalog translation dito lang sa G Diaries.